Gagawa tayo ng no-bake Taisan. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong cake flour, baking powder, powdered milk, white sugar, egg yolks, vegetable oil, water, and vanilla extract. Para sa meringue, meron tayong egg whites, white sugar, and white vinegar. For the toppings, meron tayong butter or margarine, white sugar, and cheese. So magpapakulo na muna tayo ng tubig para sa pag-steam mamaya. And yes, ang recipe natin ay pwedeng lutuin sa oven. In a bowl, combine egg yolks, water, vegetable oil, and vanilla extract. In a separate bowl, combine cake flour, white sugar, powdered milk, and baking powder. And then combine the dry and wet ingredients. Ngayon naman, gawin natin ang meringue. Ilagay natin ang egg whites sa mixing bowl. Tapos, i-beat natin ang egg whites until foamy. Kapag foamy na, add white vinegar and beat until soft peaks form. Ayan, may soft peaks na tayo. Gradually add white sugar and beat until stiff peaks form. Kapag nasa stiff peak stage na ang ating meringue, pwede na tayo mag-fold. Bago tayo mag-fold, mag-mix na muna tayo ng konting meringue sa ating cake batter para hindi tayo mahirapan. Sa pag-fold, pwede mong gawing 3 additions. Tapos, ilipat natin ang batter sa ating loaf pan. So, naglagay lang ako sa bottom ng parchment paper. And remember, huwag mag-grease sa size ng ating pan. Ang gamit kong loaf pan ay malaki. So, pwedeng gumamit ng 2 maliliit na loaf pan. I-steam natin over medium-low heat for 30 to 40 minutes. At remember, i-wrap natin ang lid with clean cloth para hindi matuluan ng steam or tubig ang ating cake. After 30 or 40 minutes, do the toothpick check and if it comes out clean, the cake is cooked. Pero kung basa pa, extend the cooking time and check every 5 minutes. Tanggalin natin sa steamer and remove the cake from the pan and cool completely. At habang pinapalamig natin, gawin natin ang cream butter. Ilagay natin ang butter or margarine sa ating mixing bowl. I-beat natin ang butter until soft and creamy. Gradually add white sugar and beat until maging off-white color na siya. Tapos, spread natin ang cream butter sa ating cake. And then, mag-toppings tayo ng grated cheese. At eto na ang ating no-bake Taisan. Bago tayo mag-taste test sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify ka sa lahat ng uploads. So, ayan, titikman na natin. So, kita nyo naman, malambot. Oh my God. Malinamnam yung cake natin. Ang sarap. Flavorful siya. And, kanina, yung natikman ko yung cake lang. Sabi ko, okay na siguro na walang yung topping, yung ating butter, sugar, and cheese. Pero naglagay tayo at ito nga, tinikman natin. Mas masarap siya. Mas nag-enhance yung lasa. So, nasa inyo yun kung gusto niyo maglagay ng toppings. Or for me, kung gagawa ako nito ulit, gusto ko na meron. Ang sarap po niya. Napaka-simple pero napaka-comforting. Ganun yung dating niya for me.
Alam nyo, nung bata pa ako, pag sinabi na, oh, may cake dyan, tapos sinabi na, chiffon cake, ganun, parang, ay, ayoko, napaka-boring. Iba kasi talagang lasa, diba? Yung pag bibili ka sa labas, yung parang cake na walang lasa, na sobrang daming hangin, parang ganun. Pero itong gawa natin, and yung iba pang mga chiffon cake na gawa natin, masarap. And ito, gustong-gusto ko siya talaga, na may cream butter, or kahit margarine, nga, buttercup ang gamit ko. And may cheese, ang sarap. Promise. Uulitin ko to, ang sarap talaga niya. Gustong-gusto ko talaga. Yum. Sarap. Paulit-ulit kong sasabihin, ang sarap niya. Bagay pala talaga na may cream na butter or margarine. Tapos may cheese. Or, ako lang din kung wala kayong mixer tapos gusto nyo na pahiran lang ng butter or margarine. It's alright. Yum. So, ayan. May sobra pa tayo. Cream butter. Sarap niya. Promise. Ang sarap ng Taisan natin. Yum. Yung texture napaka-light and pati yung lasa, malinamnam pero napaka-light din. Parang hindi complicated na parang heavy-heavy naman ng flavor. Hindi ganon. Ito yung tipong isang loaf, mauubos mo na isang araw. Sarap. Sarap talaga. Gusto ko siya na may cream butter talaga. Sarap. So, ayan. Sana gustuhan nyo. Ciao! Eto naman ang mga prices ng ating mga recipe. Ang total cost ay 114 pesos and 25 cents. Again, ang total cost ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Eto ang puto ni Miss Arlene. Meron siyang Oreo cups, grumbles, Gram Salvanas, at meron siyang coconut macaroons. Eto naman ang ube cheese pandesal ni Miss V. At eto naman ang mga cakes ni Miss Wendy. Again, gusto ko magpasalamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Super dami nyo ng mga orders. Nako, ilang araw na lang Pasko na. Ang bilis ng panahon, no? I mean, kamusta ba kayo yung nagdaang buwan? I-compare nyo noon at ngayon? Nag-improve ba kayo? Nag-improve ba ang sales? Well, kung ano man yan, I really pray for your success. Just hold on and pray and sabay-sabay tayong maging successful sa buhay. Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all
para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!